ulit. And today, magre-review tayo ng isang product or basically, ito-test natin yung product if it's worth buying or not. At ngayong araw, ang ito-testing natin ay itong Koby Nanocrystalline Coating Wax. Ayan. So, ang kiniklaim nito, long-lasting protection, glazing and hydrophobic effect, high temperature resistance. So basically, ang sabi nito is maganda siyang protection against yan, direct sunlight, and also ang sinasabi hydrophobic and glazing. So dapat makintab, long-lasting protection. Testing natin to, isprayan natin ng tubig. Ang kasama sa package niya ay foam applicator tsaka yung mismong wax. So, ito. Ayan. Ngayon, ang bili ko dito is 150 pesos para sa ganito kalaking lata, 20 grams yung kanyang dami. Testing natin kung totoo yung sinasabi nilang makintab and glazing and hydrophobic effects dito sa part na to. So kung mapapansin nyo is medyo parang blurred yung itsura niya kasi hinugasan ko na to. Ayan. Okay. So dito natin siya ite-testing. Okay guys. So dito natin siya ite-testing sa part na yan. Ito. Okay. So let's go and test it out. So ganito lang siya kadami guys. So, sobrang content. Hopefully maganda. Ang texture niya is parang similar siya sa sa BOTNY na hydrophobic wax. So, isang okay. So, yung sa dulas niya, okay. Sa dulas, wala akong masabi. Sobrang dulas talaga. So, sige, ganito gagawin natin.
para maganda. So, etong part na to is spray on wax. Ito yung ating nanocrystalline. Sa texture, mas madulas to. Kumbaga parang mas wet yung pakiramdam niya. Gagawin natin is i-test natin sa tubig yung hydrophobic effect niya if legit. Okay? Okay, so ito na yung ating tubig and wow. Okay. So ayan guys, legit. Actually mas ano siya, kumbaga yung hydrophobic effect niya mas maganda kaysa sa BOTNY. Tingnan nyo oh. Ayan. So if you guys remember dun sa review natin ng BOTNY hydrophobic wax, hindi siya ganyan ka ganda yung hydrophobic effect niya. Ito kasi halos walang natitira na tubig, diba? Ayan. So legit, maganda. Okay guys, so eto na siya after mabasa at mapunasan. So makintab pa rin, tapos pag hinawakan nyo is smooth pa rin. Ayan, nag-glide pa rin. So kahit diinan nyo, hindi siya kumakagat kumbaga. Ayan. So ito yung ating nanocrystalline wax at ito lang yung ating spray on na wax. So makintab, diba? Now, doon naman tayo guys sa question na yung score natin dito sa Koby nanocrystalline coating wax. 1 out of 10 score ko siya ng 9. Tapos perfect 10 sana to kung medyo budget meal yung price. Pero yun nga, syempre if you ano ba to, yung gusto nyo ng magandang quality ng parts or material, syempre it comes with a price. So 150 is I think reasonable naman para dito. And nakita naman natin na totoong effective yung hydrophobic effect niya. Better than BOTNY, sa totoo lang, in my opinion. Is it worth buying? Oo naman, worth it, di ba? Ito sa tingin ko kung conservative kayo sa pag-apply yun sa dami, I think magagamit nyo to sa buong sasakyan mga 2 times or 3 times. So depende sa dami nung ilalagay yung wax. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for parts and accessories po, please do visit my Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa atin today and magkita-kita po tayo sa susunod nating video.